Hintayin mo lang kasi. Bukas mo to? Hello mga Badaiii! Dito kami ngayon sa Gingoog na to, Gingoog. Dahil hindi kami natuwa dun sa napuntahan naming Napapong, right? Napapong. Dito kami ngayon sa may Gingoog. Dumaan kami dun sa Gingoog-Claveria. Nadaanan namin yung Gingoog-Claveria. Tapos ano pa. Basta dito na kami sa Gingoog at ang ganda ng view, guys. Dali. Arat. No. Hello. I love. So, I love Miss or First P. Nagpa-fogs na dito, guys. You can see, nagpa-fogs na. You know. Actually, nakita. Wow. Ilang oras din yung namin, hinyahe. Nakadaan-daanan na namin yung yung view deck ng view deck ng Claveria, and dito na kami sa district engineering office. Yan si Sir, oh. Photography 101. Hindi ko mahalin. Dito, oh. Fresh na air. My God, dito na kayo. Pumunta kayo dito. Try nyo pumunta dito.